Eto mga kalapatids, meron tayong ibon dito. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa ibon na to. Bato-bato yata yung tawag sa ganito, para bata pa. Ayan o, medyo hinihingal-hingal siya mga kalapatids. Nadagit natin dito sa baba. Ayan, nagulat ako kanina. Nilalapitan ng mga bibi natin. Ayan o, nagkakagulo yung mga bibi natin kasi gutom na sila. Yung pala, meron pala silang ibon na nakita. Eto pala. No? So bumanggayan dito kanina. Nakita namin dito sa may salamin. Ayan o, malamang dito na untog lang ng konti ito ha. May kumalabog kasi kanina dun sa may bintana. Malamang ano to, nauntog lang. No, dun sa may bintana dito. Akala kasi nila pag dumadaan sila dito, ayan, akala nila open area na diretso kasi nga nagre-reflect yan yung salamin. Kaya binabanggaan nila. Ayan tuloy yung nangyari. Susubukan ko hanapin sa CCTV kung mahanap natin. Ayan o, medyo pagod-pagod to